The signs are clear, the days are moving faster, and God's promises are unfolding before our eyes. Jesus is coming again. But the question remains, are we ready? Amen! Thank you, choir. Good morning! Welcome to our morning worship service. Lahat po ng masaya, shout Amen! Today also, mga kapatid, is our Friends Sunday. Lahat po ng may in-invite, say aloud, Amen! Amen. Praise the Lord. Good morning po sa ating lahat. Sa ating beloved Pastor, Reverend Provi R. Cadelinia. Palakpakan po natin, mga kapatid. Thank you po, Pastor, for this privilege to assist you po in our singing this morning. Also to our Patriarch, Pastor June. Amen. To our dear pastors, Pastor Ver and Pastor Dennis. Praise the Lord. Ken kada tayo aming kakabsat na imbag nga bigat tayo amin. Let's all stand together and let us go to God in singing yung kinanta ng choir. Jesus is coming. Let's better be ready, mga kapatid. We praise God. Amin nga naisalakan. Mapan ijay langit. We have eternal hope of salvation. Blessed assurance, Jesus is mine for our first song. Let us sing with our hearts and minds, mga kapatid. On the first now. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of blood, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior.
agyaman ti akabsat, itinam namatay ijay langit. Amen. Let us be ready when we all get to heaven. Ilocano intundum teng tay gloria. Amen. All together on the tune now. Amen. O aniyan, aragsak ti aldaw tundom ting teje gloria. Amen. Ken makita tayton iti Dios. Let us sing our last song, When We See Christ. Amen. Sing on the first now. Of times the day seems long, our trials hard to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair, but Christ will soon appear to catch his bride away. All tears forever over in God's eternal day. It will be worth it all.
the great divide. To Lord is safe at last. We'll share the joys of heaven. A harp, a home, a crown. The tempter will be banished. We'll lay our burden down. Together on the chorus. It will be worth it all when we sing Jesus. Our smile will sing so small when we sing rise. What flames of His embrace, all sorrow will erase. So bravely run the race till we sing rise. Amen. Remain standing. Let us go to God in our Bible reading and opening prayer. Amen. Happy Friends Sunday, everyone. Kablawang man ta kaabay mo no adda bisita when no pagayam ko naman nimbag bigat mo gayem ko naman. Amen. Let's open our Bible in the book of John chapter 15 verse 11 to 17. Sakbay nga basahin tayo. Kablaawak man ti ayaten tayo nga patriarch ni Pastor June. Kasama iti ayaten tayo nga pastor ni Pastor Pruvi, to all resident pastors and to all HBBC family. No adda kay giant kakabsat, say amen. John chapter 15 verses 11 to 17. Basahin tayo iti Ilocano, agagedan tayo amin, English. Let's read it in English, agagedan tayo amin. Ready now, go. These things I have spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends, if you do whatsoever I command you. Henceforth I call you servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father, I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it you. These things I command you, that ye love one another. No anyo amo gagayem ken kakabsat ni Apo Dios ni Hesu Kristo ti agsasaw itoy. Ket kunana gayem kayo. Han kayo nga adipen, you are my friend. Ket anyan kakabsat gayem tayo iti namarswa. Amen. Agkararag tayo ti pagkanito, let's pray. Our gracious God and loving Father, thank you Lord that you have chosen us to be your friend. Ket gapo kadeta Apo, Lord God, haan lang Apo nga, da kami Apo kita, adipen mo, no di ket di, may sana kami nga pagayam, O Lord. Thank you for your love, and because of that love, O Lord God, you have given us eternal life through your Son, Jesus Christ. And we have access to your throne of grace, O Lord. Heavenly Father, tiyo umay mi Apo, ito'y tatakit panang bigbig, ken panagyaman Apo, iti ayat mo kaniyami, O Lord God. Bless the service this morning, mga rugi Apo iti ayaten mi nga pastor. Kam kadi Apo isuno Apo iti message that will revive, that will rebuke, and that will remind us, ken mapapudot manen Apo iti pamati mi. Bless every part of the service, ken kastamit Apo iti internet, da kami met Apo nga agdingeg, pangasim kadi Apo, mangted ka Apo iti revival, nga aggapu Apo iti adipen mo. Dito Apo iti pakpakasim mi ken dawaten mi, in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Remain standing in tuloy nga daydayawan iti Apo kabsat. Glory to His name Ilocano, dayaw ken kuwana. Amen. On the tune now. Idi ay krus ni Jesus hinenda. Idi ang nakainin ating na. Inugasan ng inarana. Dayaw ken kuwana. Dayaw ken
Another week has gone, yet the Lord God's work continues without pause. Souls were reached, believers were strengthened, the gospel moved forward. Here is a glimpse of what God has done through Hosanna Bible Baptist Church this week. Sunday did not conclude with the closing prayer. God's people went out to bring the message of salvation to the communities. The main congregation conducted saturation in the river and seaside areas through soul winning and ministry promotion. 52 professions of faith, 133 gospel tracts distributed, and 2 Good News Club centers opened. The Luwag City congregation saturated Barangay Madiladig with 15 professions of faith, 63 gospel tracts distributed, and 1 Good News Club center started. The Dingras Outreach faithfully engaged in soul winning and ministry promotion. 50 gospel tracts distributed, and 15 professions of faith. The City of Batak Paway Outreach held a fellowship with 40 attendees, including 6 first-time visitors. We also praise the Lord for the official inauguration of the San Juan Outreach under the Pasukin congregation. A home once damaged by fire now stands restored. Simple yet dedicated to the weekly preaching of God's Word. What was once broken is now being used for God's glory. From streets to shorelines, from houses to whole communities, souls were directed to Jesus Christ. While the gospel was shared publicly, spiritual growth continued personally. Last Wednesday, the Australia Outreach gathered online with Pastor Provi. 24 attended for worship and study. Also on Wednesday, the City of Batak Paway Outreach met for prayer meeting led by Pastor Ver. And last Thursday, the Dingras Outreach conducted a Bible study at Barangay Pacifico Marcos, led by our senior pastor. Different places, different platforms, one Bible, one faith, one Lord. The ministry extended beyond church buildings. God's Word was brought to construction sites, offices, and classrooms. In everyday settings, eternal truths were shared. Young lives continued to be shaped by biblical truth. Through the spiritual and moral enrichment class, students were taught principles that build character and conviction. This week, the ministry reached Marcos National High School. The next generation is being guided with purpose and direction. Yesterday, in partnership with the Baptist Youth Council of Mariano Marcos State University, a leadership congress was held with our senior pastor as the speaker. Students from College of Business, Economics, and Accountancy, College of Arts and Sciences, College of Agriculture, Food and Sustainable Development. A total of 589 students participated in the gathering. We thank the Lord for His continued work among our young learners. At Hosanna Montessori, children are receiving quality education, music training, a strong biblical foundation. Seeds of faith are being planted early, seeds that by God's grace will bear lasting fruit. Even in times of sorrow, the gospel remains our sure hope. Last Sunday evening, a necrological service was rendered in Barangay 7, Bacara. Last Thursday, a funeral service was conducted at Valley of the Temples Memorial Park, Hawaii. In both services, the Word of God was faithfully preached, offering comfort, assurance, and the promise of eternal life through Jesus Christ. In moments of grief, Christ remains our living hope.
Strong ministries are built through faithful leadership development. Last Monday, the preacher's class resumed continuing training for future leaders. Friday, the team meeting gathered care group leaders for training, equipping, advancement, and mentoring at HBBC Lawag City Sanctuary. Care group leaders from Lawag, San Nicolas, Vintar, Sarat, Dingras, and City of Butak Paway participated. Leadership is being strengthened for greater service. The work of God continues inside our homes. Fathers faithfully led their families using the devotional lesson prepared by our senior pastor. This week's theme, Diligence Part 2. Doing God commands even when it requires effort and sacrifice. A simple but powerful reminder was emphasized. Do, don't, finish. Do what you are told. Don't run away or delay. Finish even when it is hard. Faith is not only declared in church, it is lived out at home. Across every congregation and outreach, the mission advances. The main congregation continued in preaching, discipleship, and soul winning. The Pasukin congregation remained active in outreach efforts. The Lawag City congregation ministered faithfully in nearby communities. The City of Batak Paway Outreach boldly proclaimed the gospel. The Dingras Outreach continued declaring God's word clearly. Across the Cagayan outreaches, Claveria, Sanchez Mira, Lasam, and Apari, souls were reached and Good News Club centers established. The Australia outreach continued sharing Christ faithfully. In the Hawaii congregation, unity and care reflected Christ's love. The Lord continues to open doors, His people continue to respond, and the gospel continues to move forward. All by His grace, all for His glory. To God be all the glory. Alaman nun tayo man, digidi kaabay tayo kakabsat. Kablaawan tayo tinaimbag nga bigat. Pakisabi sa kanya, welcome to our church. Masaya po kami na kasama namin kayo. Salamat at pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon. At itinuturing nyo kaming kaibigan sapagkat kayo din ay aming itinuturing na aming kaibigan. Alam niyo po, ang isa sa mga pinakamasaya sa atin ngayon ay yung mga may inimbita na nandito ngayon. Okay? Kaya salamat po. Pero maliban sa mga members na masaya dahil nandito ang inyong kamag-anak o kaibigan o kasama sa trabaho,
walang ibang pinakamasaya kundi ang ating Panginoong Diyos. Kaya't lahat ng ito ay ating ibinabalik bilang papuri at pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen? Puno na tayo dito sa baba, kaya tinitignan ko sa taas, mukhang in the next 15 minutes ay mapupuno yung ating mezzanine. Gusto kong makilala po ninyo, mga kasama, mga kaibigan. Una po, ako si Pastor Provi Cadelinia, ang senior pastor ng Hosanna Bible Baptist Church, ang lingkod ng Diyos at inyo pong lingkod. Nandito kami para tulungan kayo at gabayan, ilapit kayo sa ating Panginoon. Yan po ang aking pinakamisyon, na mailapit ang mga tao sa ating Diyos, sapagkat malayo na ang tao sa Diyos. Hindi po ang Diyos ang lumayo sa tao. Tao po ang lumayo sa Kanya. Kaya ang misyon ko po ay mailapit ang mga tao sa ating Panginoong Diyos. Amen? Salamat na nandito kayo ngayon. At gusto ko ring may pakilala sa inyo ang ating mga outreaches na kasama. This is what we call the main sanctuary. Marami pong mga kapilya ang HBBC. Meron po tayong lawag. Halimbawa, we have our sanctuary in Lawag City in Barangay 15. Okay? Meron din po tayong kapilya sa Pasukin. Hindi natin sila kasama sa Zoom, pero we have a church building, a 3-story church building in Pasukin. Baka may mga loved ones kayo, kaibigan kayo, may kapilya po tayo doon. Meron din tayong kapilya sa Batak, Paway, doon sa mismong Arco. Opo. Pag kayo ay pumunta doon sa kapilya ng Batak, Paway, ay para kayong pumunta dito sa main sapagkat halos parang ganito. Resemblance ng design ng kapilyang ito, yung ating kapilya doon sa Batak, Paway. Meron din po tayong kapilya sa Cagayan, sa Claveria. Okay? At ginagawa po ngayon yung ceiling at eventually ipapa-air condition din po ang kapilya natin na yan. Lahat na po ng ating mga kapilya ay air condition na. Amen? Opo. Ayan. Okay? So we have our ceiling being improved. Right now, nagsimula lamang po yan noong Miyerkules. Opo. At mag-extend pa tayo ng additional space dahil masikip na po yung lugar para sa kanila. Yan. So we will be adding 50 seating capacity space for the church building there. Alright? At yan po, we also have our church in Hawaii. Wala pa tayong kapilya na sarili, but we are renting a function hall every month po yan. Nagtitipon ng ating mga members. Baka may mga kamag-anak kayo sa Honolulu. Sino sa inyo may mga kamag-anak sa Hawaii? Imposibleng wala kayong kamag-anak sa Hawaii. Basta Ilocano may kamag-anak sa Hawaii. Di po ba? Opo, may mga kamag-anak. So we have our church in Honolulu, Hawaii. That is Oahu Island. We also have members in the Big Island and in Maui. Yan po yung mga isla na kung saan may members tayo. We also have members in the mainland US, sa California. Kasama natin ang Castillo family today. Nandun sila sa Sacramento. At iba pang mga kapatiran natin, si Sir Willie, nasa Sacramento po siya. Si Tita Teresa ay nasa Las Vegas. Si Tita Annalie ay Maui. May mga members din tayo na nasa Canada. May mga kamag-anak ba kayo sa Canada? Meron ba sa inyong nangangarap na makapunta sa Canada? Okay. Balang araw ay magsisimula po tayo ng HBBC Canada Outreach. Meron niyo po yan, no? Okay. Meron din po tayong outreach doon sa Canada. So si Nanay Marlene, si Sister Raquel, yan po. Si Brother Rodin, kita niyo yung flag ng Canada. Opo, doon sa kanyang likuran. Yan, si Brother Rodin Calillo.
Meron din po tayong outreach ngayon. Balik tayo sa Pilipinas. May outreach tayo sa Tuguegarao City. Kasama din natin sila. Okay? Kalangan family from Tuguegarao City. Ayan. Kita nyo? Alam nyo ang pinakamasarap sa Tuguegarao City? Ano? Pansit, batil patong, at ano pa? Pansit kabagan. Di ba? Sino sa inyong nakapunta na sa Tuguegarao? Good. Di ba? Natikman nyo ba yon? Naku, pag hindi nyo natikman yon, hindi kayo pumunta ng Tuguegarao. Di ba? Ganyan po, lumalawak. Meron din po tayong outreach sa Sanchez Mira, Cagayan. Kasama natin ang Lasam. Alam nyo ba ang Lasam? Opo. Nandun po galing ang mga masasarap na aba. Aba ba ang Tagalog? Aba. Ha? Gabi. Doon galing ang masasarap na gabi. Kasama natin ang mga taga-Lasam ngayon. Ayan o. Diba? Sana, Sir Alpier, pag nakita tayo this week, magdala ka ng gabi na galing sa bundok. Meron din po silang produkto doon na, ano bang tawag doon sa rice na yon? Anong tawag doon? Hindi malikit yon. Parang malikit. Pero doon mo lang mabibili yan sa kanila mga kapatid. Opo, masarap na klase ng kanin galing Lasam. Opo, kasama din natin ang Apari. May Apari outreach din tayo mga kapatid. Ayan. Nandyan pala yung Claverio, yung ating kongregasyon. Kasalukuyan ngayon yung kanilang Sunday School. Kita nyo? Di ba? Napupuno na po sila. Kaya dadagdagan pa natin ng space para sa kanilang pagtitipon. I'm so glad. Alam nyo, dumadami ang mga tao na lumalapit sa Diyos. Sa panahong ito, mas nararamdaman na natin, nakikita natin, na kailangan natin ang Diyos sa ating buhay. Palagi kong sinasabi, you can make a living without Christ. Pwede ka namang nagtatrabaho, kumikita na walang Kristo. But you cannot make your life worth living without Christ. Pagkat kung wala si Kristo, walang kabuluhan ang buhay ng tao. Amen po. Kaya nakakatuwa. Dahil dyan, kaya po kami nagsisimula ng mga outreaches para doon magpunta, magtungo ang mga tao para magtipon sa salita ng Diyos. Amen? Okay. Dito sa ating main sanctuary, kasama natin ang ating mga kapatiran at mga kaibigan na galing sa ating outreach ng Vintar, Ilocos Norte. Tumayo nga, yung ating mga galing Vintar. Ayan sila. Amen. At may mga kasama pa silang mga bisita. Kasama din po natin dito ang mga galing Dingras. Dingras muna ha, Dingras. Yung mga taga Dingras outreach. Ayan po sila. Thank you. At may panibago po tayong outreach. Hindi pa po siya opisyal na ating inorganisa. Pero ang outreach po na ito ay bago. Nakatatlong Bible studies pa lang pa ako doon. Kasama yung necrological. Marcos, Ilocos Norte. Yung mga galing Marcos, pakitayo. Marcos. Ayan. Diba? Opo. Ayan, si Brother Joan, kapatid ni Brother Albert. Sa kanilang bahay po kami nagba-Bible study. Malaki po yung kanilang property. Baka nga isang araw, i-donate nyo na yun para sa mission house eh. Diba? Kaya salamat sa mga taga Marcos. Alam nyo kung ilang oras nila binyahe ngayon? At least 1 hour. Kasi pag ako pumupunta doon, umaalis ako ng 6 p.m., dumarating ako doon 7 p.m. 1 hour po yan na biyahe. Ganon kalayo yung kanilang lugar, looban. Okay? Kasama din natin dito ang ating mga
kaibigan at kapatiran from Batak Paway Outreach. Tumayo yung mga galing Batak Paway. Yung iba ay nasa itaas. Okay? Thank you. Ilang minutos din sila nagbiyahe? 45 minutes. Amen? Okay. At kasama nandito pala yung iba. Sarat Outreach. Sarat. Thank you. Good morning po. Welcome dito sa aming main sanctuary. Nakita nyo na, no? May outreach pa tayo sa Australia. Ayan, Australia. Okay? Kita nyo? Yan po ay mag-aapat na taong gulang na outreach natin. Bagong-bago po yan na outreach natin. Okay? May outreach na rin po tayo sa Singapore. Meron tayo sa Hong Kong. Sa Europe, 2 po. Meron tayo sa Portugal. At meron tayo sa Italy. Okay? So sa taon na ito, magbubukas tayo ng panibagong outreach dito sa Manila. Kaya kung nagbabalak kayong lumipat sa Manila, meron na kayong mapupuntahan na lugar para maki-attend ng Bible study. Amen? Nabanggit ko na ba lahat? May nakaligtaan ba ako? Yes. Okay? Sino ang mga taga-Kokapinaka? Alam nyo ba ang Kokapinaka? Yung mga taga-Bakara. Ko. Ka. Pi. Na. Ka. Kokapinaka. Di ba? May kanta yun eh. Kokapinaka. Okay. Mamayang hapon po, may Bible study tayo sa Pipias. We are expecting 200 in attendance mamayang hapon. Okay? Maganda po. At pumunta kayo if you are from Kokapinaka. Nagpahanda po ako ng 200 packs ng pansit. Di ba? Nagpalitsyon pa ako. At ano pa yon? Sweet meat, giso, at saka yung gulay, yung chapsoy. Opo. Pero yon panaginip. Ang totoo talaga, yung pansit. Okay? Yun ang totoo doon. I hope you're enjoying. We are a friendly church. Kung kayo gustong makahanap ng isang church na pwedeng maging kaibigan at pamilya, welcome kayo dito sa HBBC. Amen po ba? Okay. Sa dami ng ating mga kikilalaning mga bisita, nililista pa hanggang ngayon. So tumayo po tayong lahat at ating awitin ang ating welcome song. Pero teka. Bago tayo tumayo, be seated for a while. Sino po sa inyo ngayon ang first time? Kasi ang daming pangalan eh. First time. Pakita nyo po. First time ninyo. Or second. Gano'n lang. First time, second. First time muna. First time. First time ninyo. Tayo. Ayan, yung mga first time natin. Sa taas. Okay. Welcome. Thank you for coming. Ito yung mga kasama ng Bible study noon, di ba? From Dingras. Ayan. Inimbitahan po namin sila nung Bible study. Salamat at pumunta sila dito bilang ating bisita. Praise God. Be seated. Second time nyo pumunta dito. Yun. Okay, second time. Ayan. Ayan, si Brad Joanne, wife niya, magkapatid po sila. Okay? Si Sister, anong taga mo, Sister? Jody. Ayan, nag-work po sa BDO Batak. Tsaka si Sister Jovelyn, magkapatid kayo, di ba? Okay, very good. Salamat. Third time, pangatlo niya. Third time. Okay? That's good. Amen. Salamat sa inyo. Thank you for coming back, ha? All right. Why don't we all stand and sing our welcome song? Meron po kaming awitin dito, Welcome to the Family. Because we are not just a friendly church. We are a family.
Pamilya po tayo, nagtutulungan tayo rito. Amen? Okay, awitin muna natin siya. Ready? And now, welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in knowledge. May we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. Amen. May we learn to love each other for we reach new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Go around, please. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. And may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn now. May we learn to love each other for we reach the first. Dito kayo, dito ba? Dito. In everything we say, may the Spirit melt the hearts and teach us how to live, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love. And may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. To be strong and to lean on. To be strong and to lean on. Praise the Lord. Remain standing mga kapatid. Let us sing one song. To God be the glory. Amen. Let us glorify God through singing this morning on the first now. To God be the glory, great things He hath done. So lovely the world that He gave us His Son, to give His life atonement for sin, and open the life gate that all may know it. Praise the Lord.
Lord. Let us sing another song. He abides. Agyaman tayo iti panangalala iti apo kadati akabsat. Ure man dumteng iti panubok. Iti dadagsen tayo. Still iti apo. Imanggabgabay kadatayo. Amen. He abides. All together on the chin now. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way. For the hand of God in all my life I see. And the reason of my praise, yes, the singer of his peace, that the comforter abides with me. He abides, he abides. Hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way. For the comforter abides with me. Second verse. Once my heart was full of sin, once I had no peace in me. Then I heard that Jesus died abundant free. Then I knelt down at his feet and forgave what is so sweet. Now the comforter abides with me. He abides, he abides. Hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way. For the comforter abides with me. On the third. He is with me everywhere and he knows my every day. And the sun he has conquered as the spring. For the Spirit has control, Jesus satisfies my soul. Since the comforter abides with me. He abides, he abides. Hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way. For the comforter abides with me. Last verse. There's no thirsting for the things of the world they take you with. Lord, I go and take them all that is for me. All my night was turned today, all my burdens all away. Now the comforter abides with me. Amen. He abides, he abides. Hallelujah, he abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way. For the comforter abides with Amen. How about we sing another song mga kapatid. Ipakita tayo man, iti panagyaman tayo iti Apo. Amen. Let's sing Salamat Aking Panginoon. Just be seated and sing that song. Alam minak mo tang kakabsat, iso ko na panak nagsukat. Okay, sing that song. Alam niyo po, napakaganda tong awit na to. Paborito namin sa HBBC ito. Okay, ready? Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong Sakripisyo ng
very much. Did you enjoy that song? Ganda, di po ba? Okay. Akin pong tatawagin ang pangalan ng lahat ng ating mga bisita at ating mga panauhin ngayon. Pag tinawag ko po ang pangalan, tumayo at para kayo ay aming makilala. Okay? Sa dami po, we have a total of 89 visitors today. Okay? We have 53 visitors from Bacara, 7 from Vintar, from Sarat, and then Batak Paway, 11. Dingras, we have 18. So when I call your name, please stand. Ray Mendoza. Nadja Mendoza. Nadja. Anak mo? Okay. Jamaila Domingo. Okay, thank you. Marvin Tumakder. Morning. Okay. Lahat ito, invite ni Engineer Asidera. Kiana Laher, Pasyokan. Ay, Kiana. Chloe Laksamana. Chloe? Okay. Zenaida Havonitalia. Zenaida, yon. In-invite ni Sister Virgie. Lenny Robredo. Uy! Lenny Prieto. Okay. From Pipias. May katon malam, sis Lenny ha? Okay. Alright. Melissa Badua. Amen. In-invite ni Ma'am Shine. Anak, ikaw ay anak ni Kuya Samuel? Samuel Badua? That's good. Malaki ka na ha? Mario Eda. Okay. Good morning, sir. In-invite ni Tata Kilio. Amen. Cristel Kalilit from Tambidao. Cristel. Invite ni Renely. Jason Menor. Jason. Jessa Menor. Okay. And Jelisa, tsaka si Jelesa. Ano ang pangalan ng mga anak na to? Okay. From Pasukin, invite ni Engineer Asidera. Dexter Rubinol, Barangay 5. Morning, Dex. Kapitbahay pala kita, Barangay 5. Dito ka lang? Okay. Jansen Garduque. Jansen Andre Arak. Okay. Van Heligayo. Mga bata to. Akiro Aratsa. From Pipias. Invite ni Sister Riciel Ubado. Sister Riciel. Alright. May naman tumalong mo na. Okay. Shanela Kaligan from Badok. Oh. Johan Marcos. Aldrich Cariaga. Okay. And Isaiah Celieza. Yan. Invite ni Brother Joman. Ray Valdez. Okay. From Corocor. Marcos Bayubay. Marcos Bayubay. From Solsona. Brianna Tapak. Badok. Okay. Gian Incognito. Grabe, ayos to ah. Grace, Tita Grace Constantino, si Tita Grace, kapitbahay namin. Ayan. In-invite ni Tita Chato. Thank you, Tita Grace. Sheila Lazaro, Pipias. Alright. In-invite ni Sister Nora. Saan ka, Sister Nora? Okay. Maggie Abundo from Pipias. Alright. Natalie Torres from Marcos. Oh. In-invite ni Harmony. Jean Galapia. Tama? Okay. Thank you. Aprilyn Valdez. Sino ba si Aprilyn? Ria Valdez from Corocor. Additional. Rhea Valdez. Mga bata to. Dexter Fariñas. Yan. Hindi po siya ang may-ari ng Fariñas, ha? Ito, kaya. Si Dexter, ikaw yung nagtrabaho dito, di ba? Okay. Dex. Invite ni Engineer Asidera. Rosiel Rofredo.
Michelle. Celine Dion. Tira. Sino tayo? Celine Lagadon from Natba. Asa ka? Okay. Cyrus Aguinaldo. Invite ni Sister Virgie. Joseph Padre. At saka si Giancarlo Padre. Magkapatid kayo? Ha? Pampihira, no? Para kayo magkapatid. Ha? Alam mo, minsan ganyan, pag lumalaki, yung bata parang kapatid. Kapatid mo na lang yung tatay mo, di ba? Ayos, Okay, in-invite ni Tito Adrian sa si Tita Beth, Gorospe family. Okay. Kamag-anak niyo si Sister Jesusa. Kapsat mo? Okay. Ikaw ang panganay. Bunso? Okay, that's good. Okay, thank you, Kelsey Acob. Kabulalaan. Cheska Acacio. In-invite ni Ruth. Si Kelsey invite ni Akira. Kiesa Eda from Libtong. Alright. Ayesia Eda. Next. Eduardo Sagayadoro. Yan. Classmate mo si Jeremy? Very good. Rodel Aliado. Rodel, dun sa taas. Okay. Kasama nila Mark. Ikaw yan, Mark? Yes. And Jessa. Alright. Si Rodel ay taga-barangay 18. Maricel Lazaro. Maricel and Crisel Carbonel. Taga-Bira, Lawag. Saan kayo? Ha? Zendel Lazaro. Ayun nandun, sa taas. Invite ni Sister Virgie. Alam nyo, matitindi po yung pinanggalingan nila eh. Bira. Bumibira talaga. Pambira. Okay. Ralph Dizon. Ralph, my friend. Nasaan ka? Ralph. Ayun si Ralph. Okay. Ayan, si Ralph. Mabait na kapitbahay namin to. Diyan lang sa harap ang bahay. Responsableng bata yan. Okay. Very good. Thank you, Ralph. Alright. Derek Agkawili from Bintar. Amen. Okay. Invite ni Sister Celisa. Nakasapsapa isuna itay, ha? Parang dumating ka yata, Derek. 7:30, no? Parang 7:30. Ha? Ay, 6:30. Mas maaga pa sa akin. Kasi yung nagsundo sa'yo, choir member, Betty Hilar from Sarat. Ma'am Betty, good morning po. In-invite ni Ma'am Erlinda. Mabes Bilango from Bintar. Ayan. Invite ni Kiara. Nasaan si Kiara? Katabi niya. Kay Butak from Bintar. Invite ni Karen. Krisya Batad. Abkir. Ayan, In-invite ni Nanay Mila. Si Nanay Mila nag-invite sa'yo? Okay. Katabi, ha? Harlet from Bintar. Harlet. Asan si Harlet? Andun sa taas. Okay. In-invite nila Sir Ryan. Joey Kalumpit. Parparorok, Bintar. Invite ni Karen. Okay. Ito naman, Batak. Ma'am Maria Teresa Katudan. Ma'am, good morning. Okay lang kayo dyan sa taas? Okay lang kayo? Okay, in-invite ni Ma'am Lorena. 4 itong in-invite ni Ma'am Lorena. Maria Magdalena Pastor. Okay. Maribel Cloud. Ayan. Mercy De Leon. Grabe, ha? Ayos. Amen. Oo. Dito po kayo maglalunch mamaya, ha? Dito kayo maglalunch. Meron silang inihanda, I think, na lunch para sa inyo. Okay? Next.
Hannah Nicole. Hannah Nicole. Okay. Mary Jane Saturnino. Ivy Munoz. Ivy. Oh. Kayo dyan sa Australia, okay lang kayo? Palakpak pa rin kayo dyan, palakpak. Oh. Yan. Okay. Si Vea Pascua from Apayao, Santa Marcela, Apayao. Okay. Ay, nandun. Okay. In-invite ni Noren. Tapos basa ka at MMSU? Ha? NU. Oh, Northwestern. Anong course mo? Nursing. Okay. Jared Simon. Oh. Jared. In-invite ni Trixie from, ano to? Badok? Taga-Badok ka, Barok? Batak. Sorry, Batak pala to. Okay. Cassie Apostol from Batak. Christian Jubert from Batak, Payao. Oo. High school kayo? High school? Kayo yung mga nasa Batak National High School, Payao. Yes. Di ba? That's good. Ito na. Jodeline Caratao from Pacifico Marcos. Ma'am Jodeline. Ayan. Kumusta sa BDO? Okay naman. Alright. Ryan Caratao. Ryan, thank you for coming. Okay. Precious Caratao. Family kayo? One family? Grabe, no? Precious at saka si Princess. Ayan, Princess. Ito yung nag-attend ka ng Bible study, di ba? Nung Webes. Ayan. Nakatanggap ka ba ng 50 pesos? Ayan, nakatanggap ng 50 pesos yan. Kasi tama yung sagot niya. Okay. Next, Jubel Daguro. Sister Jubel. Ayan. And Joan Daguro, brother. Good morning. Kung gusto niyo pong bumili ng sili na maanghang, sa kanya po kayo bumili. Oh, Brad, ina-advertise na kita. Okay. Maika Coloma from Marcos. Maika. Frances Pizzo from Cali Dingras. Frances. Mark Owen Teodoro from Marcos. Mark Owen. Lian Tagle from Dingras. Lian. Yan si Lian. Halik Egwalan. Tama? Halik Aslili. Halik from Marcos. Jane Sebastian from Marcos. Jane. Nandito sila lahat. Jamaica Sebastian. Magkapatid. Aaron Castro. Aaron. Ayan, yun si Aaron. Rich Loud Tagle. Dingras. Rich, thank you for coming. Meron po tayong mayaman sa ating kalagitnaan ngayon. Thank you, Rich, for coming. Hazel Tagle. Puro ganan. Good morning po. Lian. Asan si Lian? Lian Tagle. Tapos na pala. Maika Coloma. Oo, Maika. Thank you for coming. Okay. Kayo po ay nanay ni Lian. Amen. Salamat at ano bang Tagalog ng pinalubusan? Pinahintulutan ninyo na makasama namin ng Bible study sa Marcos. Yung anak yun. Okay? Praise God. Meron pa. Emilda Lorenzo from Vintal. Yes. Okay. Faith Agbayani. Lilia Borja. Hello, ma'am. Kumusta kayo? I remember si Ma'am Lilia. Nag-a-attend siya ng Bible study natin noon, di ba? Bisita ni Ma'am Pearl. Milva Agbayani.
Ini-invite po namin kayo sa March 1. Ayan si Sir Ryan. Tumayo ka, Sir Ryan. May bago silang bahay. Magkakaroon po tayo ng Bible study sa kanilang bahay sa March 1. Kapitbahay nyo yung bahay nila. Ayan, okay? Thank you very much. Alright. Na-welcome ko na ba lahat? Oh, ano yan? Ang total bisita natin sa lahat-lahat, kasama ang Claveria, Pasukin, lahat. Sa araw na to is 164. First-time visitors. Amen? Okay. To God be the glory for that. Praise the Lord. Well, ayaw kong pahabain pa ang ating service dahil maganda po yung aking inihanda na mensahe para sa inyo ngayong umaga. But why don't we all stand and sing before we give our offering? Alam nyo po, dito sa HBBC, palaging meron po kaming tithes and offerings sa Panginoon yan. Pero kung kayo po ay bisita, first time, hindi po namin kayo nire-require na gumawa dito. Ha? But if you would like to give a thanksgiving offering to the Lord, may offering box po tayo dyan. Dyan natin yan ilalagay. But we are not requiring you, visitors, our guests, just enjoy and watch how the Lord is blessing our ministry. Okay? Marami po salamat. Tumayo po tayong lahat and let us sing that song, Bless God. Amen. Ganda po ng awit na to. In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and moved inside of me. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let's magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee. With hearts of love and worship, we will sing, bless God. Second verse now. You've been my strength, you've been my joy, and gently dry the tears. I thank you for your faithfulness, you've shown down through the years. Bless God for all His done. Bless God for Christ His Son. Let's magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee. With hearts of love and worship, we will sing, bless God. We will sing, bless God. We will sing, bless God. Let's pray for the offering. Heavenly Father, we are so thankful and grateful for all of your blessings. Salamat, Panginoon, sa kapahingaang binigay mo sa amin ng magdamag. Thank you, Lord God, for bringing us here safe and well. Lalo po sa mga nagbiyahe, galing pa sa malalayong lugar upang dumako dito sa bahay-sambahan ng HBBC. Panginoon, sana po ay maramdaman nila ang iyong presensya at sa kanilang pag-uwi, dala nila ang iyong pagpapala. Ngayon naman po ay aming kikilalanin ang iyong provision sa amin.
ikaw po ang partner namin sa buhay. Kung wala ka, wala po kaming magagawa. Kahit anong sipag namin, talino, galing, diskarte, tanging pagpapalat kabutihan mo ang dahilan kung bakit kami po ay nakakaangat sa buhay. Salamat, Panginoon. Kaya nararapat lamang po na sa mga pagpapalang ito ay aming kilalanin ikaw. Kaya't ibabalik namin sa iyong ikapo at ang mga pasasalamat. Hindi po namin gagawin itong sapilitan, gagawin namin itong masaya at ito'y galing sa aming puso. Tanggapin po ninyo, O Diyos, ang aming mga pasasalamat. I-bless nyo rin po ang orkestra sa kanilang pagtugtog. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and please be seated. That's great. Mahirap yung ginagawa ni Cyrus eh. Oh, Cyrus. Amen? Oh, praise God for that. Thank you so much, orchestra. At ngayon naman, awitin natin, remain seated please, awitin po natin, happiness is to know the Savior, or yung ano na lang, Tagalog, ligaya ng buhay. Okay? Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ready? Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manulubos mo.
babaguhin ang iyong buhay kung siya ay kakamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Maganda, di ba? Do you like the song? Maligaya pag may pera. Paano kung wala? Kahit anong pangyayari sa buhay, basta may Kristo ka, maligaya. Kaya awitin natin to. Sing na. Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manulubos mo. Babaguhin ang iyong buhay kung siya ay kakamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay ligaya ng buhay. Kada linggo, kada Miyerkules, ang mga kids ng HBBC ay palaging nag-aalay ng awit ng pasasalamat sa Diyos. Kaya salamat na hindi lang po sila pinagpala ng katalinuhan sa kanilang mga eskwelahan. Sila rin po ay pinagpala ng talento para sa gawain ng Diyos. Kaya't pakinggan natin, awitin ng mga bata, My Very Best Friend. Some friends may leave, some may forget, and some may let us down. But there is a friend who never changes and never walks away. A friend who loves us, cares for us, and stays by our side every season of life. We have Jesus, the King above all, our very best friend. Jesus is exalted, every knee shall bow to honor him. Praise the Prince of Heaven, join the angels and the seraphim. The heroes created
Palakpakan natin. Oh. Mamayang hapon, kasi po alam nyo, dito po sa ating church, we care for every family. Sino po sa inyo, taas ang kamay, kompleto kayong pamilya dito sa service kayo? Taas ka ng kamay? Very good, very good. Kada linggo po, meron kaming mga family devotions. Pamilya po yan. Okay? And every Sunday naman, ako po ay nagbibigay ng random quiz sa kanila kung ano yung tinuro, natutunan sa family devotion. I would like for you to come and sing this afternoon in Pipias. Doon tayo magkuquiz. Amen ba? Amen? O, kakanta sila mamayang hapon ha. For the sake of our time, sapagkat medyo maikli na lang yung ating oras. Pero anyway, we praise God. Palakpakan natin ang mga bata. Amen. Okay. Awitin po natin, I have been blessed. We'll sing the first and the second verse only. Ready? When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, if the pen of a writer could write every day, even this world could never contain, I have been blessed. Warm in the winter, flowers that spring, laughter of summer and the changing of leaves, food on my table and a good place to sleep, clothes on my back and shoes on my feet. I have been blessed. Sing everybody now. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Ito naman po ang HBBC Choir. Palakpakan po natin. We all have troubles, fears, and heavy hearts, but there is one who understands us completely. We are not alone. We have Jesus who cares about every pain and every burden we carry. No friend is so true, no love so constant, no refuge so sure as Him. What a friend we have in Jesus.
through every season of life. Songs come and go, yet no song is as sweet and as full of hope as the one that tells of God's amazing grace. It is a song that never ends, a song that heals broken hearts and lifts weary souls. Let us listen and rejoice as the main choir sings, "The sweetest song I know." One of the sweetest songs, Amazing Grace. Amen? Thank you very much, choir, for the wonderful song this morning. Let me request again all our visitors to stand. Hindi ko na po kayo papupuntahin dito sa stage, though I really wanted to have a picture with you all. But we would like to give you a souvenir as a gesture of our gratitude for your presence. Okay po? So, pakitayo po yung lahat ng aking binanggit na pangalan ngayon. I'd like for the men to help para may distribute nating mabilis yung ating souvenirs. Okay? Pakitayo po. Come on. Yan. Please stand ulit. Yung mga binanggit kong pangalan, mga tinawag ko kanina. Alright. Go ahead. Sige. Oh, ito yung souvenir natin. Friends Sunday, it's a mug. Meron din dyan sa lawag, di ba? Okay. Sige. Ayan. Oh. Ito po ay aming pasasalamat sa inyo sa inyong pagpunta. Next time, pag nag-Friends Sunday tayo ulit at pumunta kayo, ang ibibigay na po namin ay kape at tsaa. Para naman magamit nyo to. Masarap po yung kape na galing Australia tsaka yung galing Hawaii. Yan. Okay? Taas natin ha mamaya. Taas natin mamaya. Just stand. Okay?
Ayan o, Friends Sunday, February 15, 2026 at Hosanna Bible Baptist Church. Yan. Okay. Maraming salamat. Amen. Sa taas. Iakyat nyo na yung iba sa taas. Akyat para mabigyan. Ganyan. Very good. Marami pa tayo sa taas. Okay. Kumusta naman kayo dyan sa Lasam? Kumusta naman kayo dyan? Nag-enjoy ba kayo? Buhay pa ba kayo dyan? Amen? Oh. Kumusta naman dun sa Australia? Buhay pa ba kayo dyan? Australia. Grabe, ang gugwapo at ang gaganda ninyo dyan, ha? Oo. Si Lenny, malapit ng mga anak ko. Ha? Okay. Balita ko, umuulan daw dyan kaninang umaga. Malakas bang ulan? Oh, yes. That's good. Okay. Sige. Meron pa dito, tatlo. May tatlo pa ka. May tatlo pa dito. Doon sa taas, oh. Kulang yata. Ilan pa ang kulang sa taas? Apat. Apat ang kulang sa taas. There you go. There you go. Very good. Palakpakan naman natin yung mga bisita natin. Thank you very much for coming. Okay. Amen. Taas natin ha, para picturean tayo ni Jaire. Lika, Jaire. Picturean mo. Unahin mo yung mga nasa taas. Taas nyo yung mug ninyo. Ganyan. Ready? Smile kayo dyan sa taas. Taas muna yung mag-smile. Sila muna. Okay. Ready? 1, 2. Okay. Dito sa mga men. Dun sa men. Ready? Dito sa men, sa baba. Okay, ready? Good. Dito naman sa ladies. Lipat ka doon. Ladies. 1, 2. Nako. Amen. Good. Dito naman. Sige. 1, 2. Praise God. Happy Friends Sunday! Please be seated. Thank you very much. On the occasion of our Friends Sunday, gusto ko pong ibahagi sa inyo ang isang mensahe, ang pamagat, How to be a Friend of God. How to be a Friend of God. Basahin po natin ang James chapter 2 verse 23. James chapter 2 verse 23. Ang sabi po, everybody read, and the scripture was fulfilled which saith, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. Can you consider yourself a friend of God? Alam niyo po, yung idea ng friendship ay maganda. Maganda po ito. Pero mas nagiging makabuluhan kung dinirect natin yung idea ng friendship sa Diyos. That's why the topic today is how to be a friend of God. Kaibigan ka ng Diyos. Hindi lang kaibigan mo siya. Did you get that? Kaibigan ka ng Diyos. Now, alam nyo, in this world, connection matters. Sino po sa inyo, kaibigan kayo ng mayor ninyo? Taas ng kamay. Wala. Kaibigan kayo ng mayor ninyo. Kung hindi kaibigan, kilala ka ng mayor mo. Good. Kasi ganito yan, pwedeng kilala mo siya, pero kilala ka ba niya? Kaya ito pong topic ko na friend of God, malamang itinuturing mo siyang friend, pero itinuturing ka ba niyang friend? Yun po yung idea ng message na to. Ulitin ko ha, kino-consider mong friend mo siya, pero tanungin natin siya,
Friend mo ba ito, Lord? Lord, friend mo to? Yang mga nandyan, Lord, nanonood, friend mo ba yan sila? Parang mayor, I know him, but does he know me? Ang mayor natin dito sa Bacara, kilala si Pastor Provi. Yung mayor sa Pasukin, kilala tayo. Every first Monday of the month, ako po'y nagtuturo ng salita ng Diyos sa mga empleyado at mga opisyales ng Pasukin, Ilocos Norte. So kilala po ako ni Mayor. Okay? Now, sino po sa inyo, kilala kayo o kaibigan kayo ng isang CEO? Alam niyo ibig sabihin ng CEO? Chief Executive Officer. Okay. Sino po sa inyo rito, kaibigan kayo ni Manny Villar? Ang may-ari ng mga Camellia Homes. Meron po ba dito sa atin, kaibigan ka ng CEO ng SM? Ano bang pangalan ng CEO ng SM? No, nalimutan ko na anong pangalan. Pero hindi C eh. Hindi rin D. Diba? Naunawaan niyo po? Baka naman ang kumikilala sa'yo na kaibigan, baka naman yung mga barumbado. Baka naman yung mga kriminal. Pagka dumaan yung kriminal, kaibigan ko yan, kilala ko yan, kilala ko yan. Dinadamay ka. Binabanggit ang pangalan mo, pinapangalanan ka, kaibigan ko yan. Kaibigan, yung ex-convict, kaibigan ko yan, kasama ko yan, kasama ko yan, kasama ko yan. Hello? Kaya mga kapatid, ngayon pong umaga, how to be a friend of God. Yan yung topic. Paano maging kaibigan ng Diyos? You know, we feel secure when we are the friend of a politician or a CEO. Kasi nga, makapangyarihang tao yan. Kahit naman makapangyarihan yung tao, kung kaibigan mo lang siya o ikaw lang nakakakilala, hindi mo siya magagamit na leverage. Pero kung siya mismo ay kumikilala sa'yo bilang kaibigan at kakilala, pwede mong magamit na leverage. Kaya nga, kung meron kang kakilala na ito ay malapit doon sa taong may kapangyarihan, hindi ka makalapit sa kanya, pero pupuntahan mo ito at sasabihin mo, pakilala mo naman ako sa kanya. Sino po sa inyo ginawa na iyon? Pakilala mo naman ako. Introduce mo ako. Lalo kung negosyante ka, kailangan mo ng connection. Kaya lahat ng matataas na tao, kung pupwede, pakilala mo naman ako. Sapagkat pag oras na lumapit ka sa kanya, nakilala mo siya, at nakilala kanya, pwede mong magamit ngayon yan na leverage. Advantage. Sabihin mo lang yung pangalan, kaibigan ko si ganito. Tatawagan. Sir, kilala niyo ba tong taong to? Ay wala akong kilalang ganyan. Ay umalis o kayo, hindi namin kayo kilala. Pero pag sinabi mo, ay kilala ko po si ganito. Sabing ganyan, tatawagan, Sir, kilala niyo ba tong taong to? Sunny Manzanillo. Ay oo, bodyguard ko yan dati. Ay sir, pasok ko kayo. Anong nangyari? Dahil yung taong mataas kumikilala sa'yo. Marami pong mga tao sa mundong ito ang kumikilala sa Diyos. Pero ang tanong, ikaw ba ay kinikilala ng Diyos? Pastor, hindi ba lahat ng tao kilala ng Diyos? Kilala, pero meron siyang mga kinikilala. Sa isang passage po sa Scripture, ang sabi ron, pagdating daw po ng araw, may mga taong magsasabi, Panginoon, pinangaral namin ang pangalan mo. Gumawa kami ng mga kababalaghan ayon sa pangalan mo. At ang sabi daw ng Panginoon, umalis kayo rito, kayong mga anak ng taksil, sapagkat hindi ko kayo kilala. Kaya ngayon pong umaga, kilala mo ang Diyos, naniniwala ka sa Diyos, naniniwala ka kay Kristo, pero ikaw ba ay kaibigan ng Diyos?
Kaya bago po kayo umuwi mula sa service na ito, nawa po ay pwede niyong masabi, hindi lang ngayon ako ang kumikilala sa Kanya. Siya ang kumikilala sa akin, kaibigan na ako ng Diyos. So the topic today, how to be a friend of God. Now, si Abraham po ay tinaguri ang kaibigan ng Diyos. James chapter 2 verse 23, ating basahin muli. At ang sabi, and the scripture was fulfilled which saith, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God. Ang kumilala po sa kanyang kaibigan ay ang Diyos mismo. And do you know what? This made Abraham extraordinary. Kaya po si Abraham ay extraordinaryong tao sa Biblia. Hindi po ito tungkol sa kanyang yaman. Hindi po ito tungkol sa kanyang edukasyon. Hindi po ito tungkol sa kanyang tagumpay o success. Kaya po siya extraordinaryong tao dahil yung pinakamahalagang persona sa daigdig, kinilala siyang kaibigan. And I do not care kung sino pang persona ang kumikilala sa iyo. Ang sa akin at sa Biblia, ang pinakamahalagang persona sa mundong ito, walang iba kundi ang Diyos, ang kikilala sa atin na kanyang kaibigan. He was called the friend of God. Now, una po, gusto kong ipakita sa inyo the privilege of friendship with God. Everybody say, privilege. Grabe. Pambihirang pribilehyo ang maituring na kaibigan ng Diyos. Kasi po, 8 billion plus ang tao sa mundo. Iba't ibang kulay at lahi. May Amerikano, puti, Englatero, may mga Asian katulad natin, brown race. May mga yellow race, mga Chinese at iba pa. May black race. Iba't iba. Imagine mo, kapatid, 8 billion people, ikaw ay kikilalaning kaibigan? What a privilege! Kung ako po si Governor Matthew Marcos o ako po si President BBM ngayon, tsaka ako binanggit, Prince, I'm glad you're here. Sasabihin ni Prince, pambihira. Sa dami ng mga tao dito, nakikilala ako ni Presidente. What a privilege to be called a friend of God. Kung titignan niyo po sa Isaiah chapter 41 verse 8, ganito po ang sinabi, But thou, Israel, art my servant Jacob, whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend. Mismo po ang Diyos, ang tawag po dito, recognition. Ang Diyos ang kumilala kay Abraham bilang kanyang kaibigan. Ngayon, ang recognition na ito ay hindi lang pagkilala, may kalakip na pribilehyo. Amen po? And the privilege of becoming a friend of God is the privilege of access. Everybody say access. Alam mo, may mga tao na pag naging kaibigan ka na niya, papapasukin ka niya doon sa mga sikretong lugar ng bahay niya eh. Hindi ka lang basta bisita sa kanya. Di ba? Halimbawa, ito'y mayaman, may mansyon, Malacanang kung baga ang laki. Kung hindi ka lang bisita, kaibigan ka sa kanya, sasabihin niya, halika, may papakita ako sa iyo. May papakita ako sa iyo. Oras na yung tao, iniimbita ka na pumapasok sa mga sikretong parte ng bahay niya, na ang nilalaman ay kayamanan at mamahaling mga bagay. Ang pahiwatig nun, kapatid, itinuturing kanyang matalik na kaibigan. Kasi kung estranghero ka naman, ba't kanya papapasukin? Iisipin niya pa, magnanakaw to.
mandarambong ito. Ilocano, manibrong detoy. Manultip. Mananggungundaway. Hindi kanya papapasukin. Correct. Pero pag pinapasok ka at paunti-unti, sabi niya, dito ka, halika. Tignan mo tong kotse ko. Tignan mo tong alahas ko. Tignan mo tong kaha. Kaha ba yun? Kaha de oro. Ano ba tawag doon? Yung, tignan mo yung baul ko. Diba? Uy, grabe, tignan mo to. Ganyan. Tignan mo tong damit ko. Pasok ka rito. Dito ka sa closet namin. Tignan mo to. Alam mo ang ibig sabihin? Hindi ka stranger sa kanya. You have the privilege of access. Praise God, mga kapatid. Kung ikaw ay itinuring ng Diyos na kaibigan, alam mo ang pinaka-access mo? Langit. Langit. Kung hindi ka ngayon ituturing ng Diyos na kanyang kaibigan, hindi mo kailanman mapapasok ang langit. So for you to enter heaven, you must become a friend of God. Hindi makakapasok doon na hindi niya kaibigan. Malamang ay sasabihin mo ngayon, pastor, hindi naman ako kaaway ng Diyos. Teka, ipapakita ko sa iyo na ikaw at ako, dahil lahat ay nagkasala, ay naging kaaway ng Diyos. Kaya nga po pumunta si Kristo upang i-reconcile tayo at muli magkaroon ng relasyon sa Diyos. Without Christ, you'll never become a friend of God. And if you are not a friend of God, you'll never enter heaven. Kaya to be a friend of God means access, privilege yan. To be a friend of God also means openness. Ibig sabihin, pag yung tao sinabi sa'yo, may sasabihin ako sa'yo, secret lang natin to ha. Alangan na ibubulong mo yung sikreto mo sa hindi mo kilalang tao. Ibubuy-buy ka niyan. Chichismisin ka lang yan. Sino po sa inyo may mga kapitbahay na chismosa? Oy, wag nang mataas ng kamay. Oh, di ba? Kung may kapitbahay kang chismosa, sasabihin mo ba sa kanya? Hindi eh. Kasi ang chismosa sa'yo, hindi mo itinuturing na kaibigan. Bakit? Plastic yan. Kunyari mabait pero sumasagap lang ng balita at may ikukwento kay kumadre, kumadra. Di po ba? Pero pag yung tao sinabi sa'yo, lika, may sasabihin ako sa'yo. Huwag mo sasabihin sa iba, atin lang to. Ang ibig sabihin, itinuturing kanyang kaibigan. Malapit ka sa kanya. Kaya mga kapatid, pag ikaw ay naging friend of God, alam mo gagawin ng Diyos sa'yo? Ipapakita sa'yo ang mga sikreto niya. Tingnan nyo, ang sabi ng Bible, dito po sa Psalms chapter 25 verse 14. Psalms 25:14, ganito po ang sabi, Psalms 25:14. The secret of the Lord is with them that fear Him. Sino ba tong mga fear Him na to? Itong fear Him na to, ito po yung mga may ugnayan sa Diyos. Hindi po sila kalaban ng Diyos. Sila po'y nasa panig ng Diyos. At sabi, the secret of the Lord is with them, and He will show them His covenant. Alam mo, don't miss this thing in your life. Na ang dami mo nang nalamang impormasyon kay Rapi Tulfo, kay, anong tawag dito? Ernie Baron. Buhay pa ba siya? Ay, wala na pala. Si Kuya Kim. Ang dami mo na lamang impormasyon sa tao, liban doon sa galing sa Diyos. Sapagkat naging kaibigan ka sa kanila pero hindi sa Diyos. That is why the privilege of becoming a friend of God is access and openness. Ano pa? Trust. Biruin mo yung pag naging kaibigan ka ng Diyos, pagkakatiwalaan ka. Gusto nyo bang kayo ay mapagkatiwalaan ng Diyos? Ako po, gusto kong maging katiwala ako ng Diyos. Ngayon, kung ako ay magiging katiwala ng Diyos,
ibibigay niya lamang yan sa kanyang mga itinuturing na kaibigan. Amen po? O halimbawa, pumunta ka sa Quiapo, meron kang baby. Ba, ipapabuhat mo ba yan sa mga nagsasabi doon, ano ko muna yung baby mo? Hindi mo ibibigay yun. Quiapo yun. Kasi pag binigay mo yun, pag lingon mo maya-maya, wala na yung baby mo. Hello? Pero pag kilala mo yung tao, matalik sa'yo, close, intimate, kaibigan, pakihawak mo nga. Amen po ba? O, kung halimbawa, meron kayong kamag-anak sa abroad, sinabi sa'yo, kayo nga munang tumira sa bahay namin, katiwala yon. That is trust, that is friendship. Are you with me? So when you become a friend of God, you do not only have access, you also have openness. And when you become a friend of God, you also gain His trust. Kaya mga kapatid, walang paborito ang Diyos. Pero meron lang talaga siyang mga kinikilala na tao bilang kanyang kaibigan. Siguro natitrigger na yung curiosity ninyo, Siguro iniisip ninyo, Pastor, ibig mong sabihin, kayong mga pastor lang ang kaibigan ng Diyos, kami malalayo. Paano ba to? Kaibigan ng Diyos. Di ba kaibigan ko naman siya kasi tinulungan niya naman ako, nagpray ako, sinagot niya naman ako. Kaibigan ako ng Diyos, Pastor. Anong tinutukoy mong kaibigan dito ngayon? Ibig mong sabihin, hindi ako kaibigan ng Diyos. Okay. Ngayon po ay ating pag-usapan, secondly, the foundation. So una, privilege. Everybody say privilege. Pangalawa, the foundation. Ibig pong sabihin, ang basehan ng pakikipagkaibigan na ito. The basis, the foundation of this friendship. Mga kapatid, ang foundation o basis ng pagiging friend of God ay pananampalataya. Hindi kanya itinuring na kaibigan dahil mabait ka. No. Dahil ikaw ay taong matuwid sapagkat walang matuwid kahit isa. Do you know why God will consider you His friend? How? By faith. Tingnan niyo po muli doon sa James chapter 2 verse 23. Tingnan niyo po paano naging friend of God si Abraham. And the scripture was fulfilled which saith, Abraham believed God. Anong ginawa ni Abraham? One more time. Anong ginawa ni Abraham? Believed God. And he was called the friend of God. Bakit po siya tinawag na friend of God? Sapagkat siya'y sumampalataya kay Kristo. Ganito pong ibig sabihin niyan, mga kapatid. Okay, pakita ko muna sa inyo itong Romans chapter 5 verse 10. Makinig maigi ha. Romans 5:10. Basahin ko po. Tingnan nyo ba? Nababasa nyo ba yung mga nasa taas? Nababasa nyo pa rito? O naduduling na kayo dyan? Nababasa nyo pa? Okay, good. Ang sabi, for if when we were enemies, ano po sa Tagalog ang enemies? Kaaway? Kalaban. Naisip mo ba na minsan sa buhay mo, kaaway ka ng Diyos? Kailan ka naging kaaway ng Diyos? Tanungin mo sa katabi mo, kaaway ka ba ng Diyos? Anong isasagot sa'yo? Hindi. Sa'yo yun. Pero sa Diyos, ang turing sa'yo, kaaway. Malamang hindi mo kinikilalang kaaway mo ang Diyos. Pero, ang sabi ng Diyos, kaaway ko kayo. Kailan tayo naging kaaway ng Diyos? Nasa Bible, for if when we were enemies, alam nyo kung kailan tayo naging enemies of God? Nung nagkasala si Adan at Eva. Ganito po, nung sinabi ng Diyos, magkaibigan di ba? Garden, anong ginawa ng Diyos kay Adan? Adan, bahala ka rito Bakit? Kaibigan trust. Adan, lahat ng mga pagkain dito, kainin mo. Anong tawag doon? Access. May openness. Tama po.
Ngayon, maliban sabi ng Diyos, except this fruit, huwag mong kakainin to. Anong pangalan po ng fruit na yon? Oh, apple. Oh, hindi mo nga alam ang pangalan ng prutas na yon. Sabi nung isa, anong fruit? Jackfruit ba yon? Jackfruit? Juicy fruit? Oh, ang sabi ng Diyos, huwag mong kainin sapagkat pag kinain mo ang bunga na ito, ikaw ay mamamatay. Alam yung kahulugan ng kamatayan? Maghihiwalay tayo, friend. Magiging kaaway mo ako. Kaya nung kumain si Adan at Eva ng bunga, mula nun ang tao naging kaaway ng Diyos. Tanong ko sa iyo, galing ka ba kay Adan o hindi? Galing ka ba sa angkan ni Adan o hindi? Baka naman may galing sa inyo, lumabas sa bulkan. O iniluwan ng buhaya. Meron po ba sa inyo? Alligator. Meron? Wala? Sino po dito galing kay Abraham? Taas ang kamay. Oh. Galing ka kay Abraham, taas ang kamay. Galing kayo kay Abraham. Yung ibang itinagtaas, saan kayo galing? Ibang planeta? Okay. Maliwanag? Malinaw ba sa inyo? Bible yan, ha? Bible yan. Mula nung kumain si Adan at Eva, nung ipinagbawal na bunga, anong sabi ng Diyos? Mamamatay kayo. Ibig sabihin, maghihiwalay tayo. Hindi na tayo friend. Kaya nung ginawa ng Diyos, pinaalis sa harden. Ano ang nawala? Access. Ano ang nawala? Openness. Ano ang nawala? Trust. Bakit? Naging kaaway. Pero salamat sa Diyos, hindi niya hinayaang maging kaaway tayo ng walang hanggan. Alam niyo ba ang consequence ng maging kaaway ng Diyos? Subukan maging kaaway ka ni President Marcos. Tignan mo. Subukan mong maging kaaway ka ni Donald Trump. Tignan mo. Subukan mong maging kalaban ka ni Vladimir Putin. Tignan mo. Subukan mong maging kalaban ka ng pinakamataas na Sheikh ng United Arab Emirates. Tignan mo. Subukan mong maging kalaban ka ni, ano bang pangalan nung sa China? Xi Jinping. Subukan mo maging kalaban ka niya. Tignan mo. Lalo na sa North Korea. Kim Jong-un. Subukan mong maging kalaban ka niya. Tao lang yan ang maging kalaban ng Diyos na uunawaan mo ba? Kung pwedeng gamitin ng tao ang kapangyarihan niya upang saktan ka, ang Diyos ay may kapangyarihan na itapon ka sa impyerno. Ganyan ang maging kaaway ng Diyos. Ganyan ho tayo ngayon. Kaya kahit sabihin mong religyoso ka, hindi ka kaibigan ng Diyos dahil religyoso ka. Hindi ka kaibigan ng Diyos dahil mabait ka sa kapwa. Wala yun. Hindi ka kaibigan ng Diyos. Tignan niyo po, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Para maliwanagan po kayo. Ephesians chapter 2, verses 8 and 9, ganito po ang sabi ng Bible. For by grace, biyaya lamang po na magiging kaibigan pa tayo muli ng Diyos. Ang biyaya po na yan, galing sa puso ng Diyos, na tayo'y pwede niyang tanggapin pa muli. Hindi ba kayo nagpapasalamat na napakaganda at laki ng puso ng Diyos na pwede kanya at ako natanggapin pa muli? Hindi lang ikaw ang dapat tumanggap sa Diyos, siya ang pwede at may karapatang tumanggap sa atin muli. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. Verse number 9, it is the gift of God, not of works. Sabihin mo sa akin ang lahat ng ginawa mo. Hindi yan ang basehan ng Diyos ng pakikipagkaibigan sa iyo. Sabihin mo na mula bata ka, masipag kang magsimba, hindi dyan ibabase ng Diyos ang pakikipagkaibigan niya sa iyo. Sabihin mo sa akin na religyoso ka, na marami kang alam na tradisyon, nobena, pagsisimba, at lahat.
we appreciate the sincerity. Impressive po na may makitang tao na ganon katindi, ka-devoted ang kanyang puso sa relihiyon. Pero I have to tell you this today, hindi po dyan magbabase ang Diyos ng kanyang pakikipagkaibigan sa iyo. Eh kung hindi po, Pastor, doon, saan magbabase ang Diyos ang kanyang pakikipagrelasyon sa akin, pakikipagkaibigan sa akin? Balikan natin yung Romans chapter 5. Ibalik mo yung Romans chapter 5. For if, when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son. Hindi po relihiyon ang makakapagbalik sa atin sa Diyos. Kaya kung ngayon ay iniisip mo, may relihiyon ako, tatanggapin ako ng Diyos, malaki pong pagkakamali. Sapagkat sabi, we were reconciled to God by the death of His Son. Much more being reconciled. Hindi lang po tayo na ibalik sa Diyos. Alam niyo po ang blessing na maibalik ang relasyon sa Diyos. Alam niyo po kung ano? Babalik yung access. Hindi na po hardin ng Eden ang papasukin mo, kundi langit na. Pagka sabi, we shall be saved. Alam niyo pong ibig sabihin ng save? Iligtas. Mula saan? Kapahamakan. Saan? Sa impyerno. Eh bakit? Kasi kaaway tayo ng Diyos. Bakit tayo kaaway? Dahil sa kasalanan. So hindi lang tayo ngayon magiging kaibigan muli ng Diyos by relationship. Naibalik po yung access. At ibinigay na muli sa atin ang openness. Tatawagin kanyang anak muli. My child. Kahit pa nagpabinyag ka nung baby ka, hindi po dyan nagbabase ang Diyos ang pakikirelasyon sa'yo. Hindi po binyag, hindi po bautismo, hindi po relihiyon, hindi mabuting gawa, hindi pagsunod sa mga utos, hindi po pagiging devoted sa mga ginagawa ng taong religyoso. Hindi po doon, kundi by the death of His Son. Grabe, ano po, mismong anak ng Diyos, bugtong na anak ng Diyos, kaisa-isa na si Hesus Kristo, pumarito dito sa lupa at napako sa krus. Ang pagpako sa krus ay dahil po sa isang krimen. Kriminal ba si Kristo? Hindi. Makasalanan ba? Hindi. Bakit siya pinako? Dahil wala siyang karapatang umalis doon? Hindi po, makapangyarihan si Kristo. Pero ba siya napako? Kasalanan mo, kasalanan ko. Kailangan niyang bayaran yon. Ulitin ko. Kailangan niyang bayaran ang kasalanan mo. Kasalanan mo, akin, tayong lahat, kailangan niyang bayaran. Bakit? Upang ma-reconcile. We were reconciled to God by the death of His Son, much more being reconciled. That is why John 3:16 says, for God so loved the world. Grabe naman yan. That He gave His Son to die by the death, that whosoever believeth. Alam mo kaibigan, ang dapat mong gawin ngayon, lumapit kay Kristo at sumampalataya sa Kanya. That simple faith na iyong sasabihin ngayon, Panginoon, Ikaw ay aking tinatanggap bilang aking tagapagligtas at tumubos ng aking kasalanan. Sabihin ko sa iyo, right here, right now, the moment you believe, God will say, you're my friend again. You are reconciled. Uutusan niya yung anghel, isulat mo ang pangalan niya dyan. Kilala ko na yan. Kilala ko yan. Kilala ko yan. Kaibigan ko yan. Pag namatay yan, papasukin niyo sa langit yan. Pero kung ipinapamukha mo sa Diyos, religyoso po ako, mabuti po ako, hindi po ako masamang tao, sabi ng Diyos sa iyo, hindi kita kilala. Ang kinikilala ko lang ay yung kumilala sa aking anak.
Anong kinikilala mo? Bautismo mo, certificate mo, binyag mo, relihiyon mo. Yun ang kinikilala mo. Kaya sa umagang ito, put your faith in Jesus alone. Siguro sinasabi ng iba, parang pare-pareho lang naman. Si Kristo tagapagligtas. Opo, alam natin na si Kristo tagapagligtas, pero tinanggap mo na ba siya bilang iyong tagapagligtas? Sa umagang ito, kaibigan, mahaba pa po yung message. Ang ganda po yung parto nito. Pero mukhang dito na ako magtatapos. Kasi tatalakayin ko pa sana, kung ikaw ay kaibigan na ng Diyos, papaano ka mamuhay bilang kaibigan ng Diyos? Hello? Are you with me? Pero bago dyan, dapat siguraduhin mo, you're a friend of God. Ulitin ko po, sinabi ko kanina earlier, you know Him, but does God know you? In the same sense, kilala mo yung mayor nyo, pero kilala ka ba niya? At makikilala mo lang ang mayor nyo kung may maglalapit sa'yo sa Kanya. Makikilala ka lang ng Diyos kung ang maglalapit sa'yo sa Diyos ay si Kristo Jesus. Sapagkat ang sabi ni Kristo, John 14:6, I am the way, the truth, the life. No man cometh to the Father but by me. Walang makakalapit sa Ama kung hindi sa aking pamamagitan lamang. Kaya ngayon, kung gusto mong makalapit sa Diyos at maging kaibigan ng Diyos, lumapit ka kay Kristo. Sabihin mo, Panginoon, very clear, not my religion, not my righteousness, not my rituals, it's you. And I accept you as my Savior. Would you like to receive Christ today? Sa mga bisita po, huwag kayong mahiya. Ang tatanggapin niyo po, hindi baptist, hindi si pastor, si Kristo. Gusto niyo bang tanggapin si Kristo ngayon bilang inyong tagapagligtas? Pakitaas ka ng kamay sa mga bisita. Yes, thank you. Ayan, nagtaas silang gustong tanggapin si Kristo. Oh, sa ganong klaseng paliwanag, sino ba naman ang hindi tatanggap? Kaya, kung kayo po yung nagtaas ng kamay, for example, hindi kayo nagtaas ng kamay, nahiya kayo, pero sa puso nyo gusto nyong tanggapin si Kristo, I want you to pray with me. Hindi ko panalangin to, panalangin mong personal. Kung ikaw ay nanonood sa Facebook ngayon at sa YouTube, samahan mo kami sa panalangin ito. Panalangin ng pananampalataya, pagtanggap kay Kristo Jesus. Bow your head please and close your eyes. Huwag kang tumingin sa katabi mo, hindi ka niyan mailalapit sa Diyos, si Kristo lamang. Sumunod ka sa prayer na ito. Through your words, italumiti mo, tangiwat mo, digiti nga balikas. Samahan niyo ako, sabihin mo, Panginoong Jesus, marami pong salamat. Ang ganda ng mensahe. Naunawaan ko, Panginoon, ako ay makasalanan. At minsan, naging kaaway mo. Hindi ko alam yun. Pero ngayon, alam ko na. At salamat, O Diyos, na although kaaway mo kami, minahal mo kami. Hindi mo kami hinayaan na magdusa sa impyerno. Kaya salamat, Panginoon, sa iyong bugtong na anak, si Hesus Kristo, namatay sa krus, napako, inilibing, nabuhay muli. Panginoong Hesus, sa oras na ito, tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas. Salamat, Lord Jesus, na dahil sa iyo ay muli kaibigan ako ng Diyos. Thank you, God, for loving me, for saving me, for giving me eternal life. Thank you, Lord. Amen. Grabe. Palakpakan natin. Oh. Alam ko na marami na kayong panalangin ipinaabot sa Diyos. Pero iba ang panalangin na yan.
That is a friendship prayer. Dati, pag nakikipag-usap ko sa Diyos, puro pangangailangan, puro tulong, puro hingi. Hindi naman humasama. Sa kabutihan ng Diyos, kahit kaaway ka niya, tinuring ka pa rin niyang minahal eh. Kasi nga siya yung nagsabi, love your enemies. Kaya kahit kaaway tayo ng Diyos, pag tayo humingi, sige, bigay siya. Pero sabi niya, I want to give you more than just food, more than raiment, more than house. I want to give you eternal life. And God says, I am offering to you my friendship. At dahil ngayon, sino po sa inyo, honestly, sincerely, totoo sa puso to, sumunod kayo sa prayer na yon at tinanggap nyo si Kristo Jesus na yung tagapagligtas. Huwag kayong mahiya, taas ang kamay. Oh. Diba? All the way from Batak Paway, Makara. Amen? Oh. Ngayon, ano ang pakiramdam na dahil sa sinabi ng Biblia to ha, anong pakiramdam? You are now a friend of God. Anong pakiramdam? Grabe, di ba? Kasi nga, base sa prayer nyo kanina, Panginoon, minsan naging kaaway mo ako. Hindi ko alam yun. Hindi natin alam eh. Alam nyo ba, nakaaway kayo ng Diyos dati? Hindi natin alam. Kasi walang nagsabi sa atin. At akala natin dahil malapit tayo sa relihiyon, malapit tayo sa Diyos. Malapit tayo sa pastor, malapit tayo sa pare o ministro kung may kakilala ka. Sa paglapit mo sa Kanya, feeling mo, malapit ka sa Diyos. Ngayon, naunawaan mo na pagtanto mo. Ang reconciliation, wala sa relihiyon, wala kay pastor, wala sa padre, wala sa ministro, by the death of His Son. Oh. Amen ba? Sabi mo sa katabi mo ngayon, sabi mo sa katabi mo, kaibigan ka na ng Diyos. Amen ba? O ngayon, bilang kaibigan ng Diyos, hayaan niyo po na ang church ng HBBC tutulungan kayo to walk with God. To know God more. Kita nyo, hindi relihiyon yung pinakilala ko sa inyo. Pinakikilala ko na lang sa inyo ang HBBC. Bakit? Para gabayan kayo na makilala pa ang inyong kaibigan. Kasi po, listen to me ha, maraming pwedeng mawala sa'yo. Ngayong kaibigan ka na ng Diyos, may mga mawawala sa'yo. Pastor, anong mawawala sa akin? Gusto mong malaman? Number 1, bisyo. Oh, sabi pampira, kaibigan ka na ng Diyos. Kung naunawaan mo yung relasyon nyo ngayon, sasabihin mo, Panginoong Diyos, hindi pwedeng nandito pa ako, nagiinom, ninigarilyo, tapos kaibigan mo na ako, kaya Lord, tatanggaling, mawawala yung bisyo. Sabi mo sa katabi mo, mawawalan ka na ng bisyo. Oh. Di ba? Bakit nanghihinayang ba kayong mawalan ng bisyo? Kasi pastor, yung bisyo ko, nandun kasi yung mga kaibigan ko. Ayan, mawawalan ka na rin ng kaibigan. Totoo yan. ABC ang mawawala sa'yo. Sabi ni Brother Noel sa Australia, ano yung 4? ABCD yung nawala sa kanya. Alak, babae, casino, ano yung letter D? Droga. Oh. Pakita mo nga, nandiyan pa si Brother Noel sa Australia? Nandiyan ka, Brad? Tumayo ka, Brother Noel. Tumayo ka, Brad. Si Brother Noel, nung tumanggap sa Panginoon, nakilala niya ang Diyos. Grabe yung impact sa buhay niya nung tinanggap niya si Hesus Kristo. Hindi po biro, hindi po. Seryoso po siyang tumanggap sa Panginoon. Nag-testimony. Mula po nung tinanggap ko ang Panginoon, inalis na ng Diyos sa akin tong 4, alak. Kasi dating manginginom. High school pa lang, drinker na siya mga kapatid. Babae. Oh. Sabi mo sa katabi mo, Brad, wala na ha? Oh. C, casino.
Hindi naman siya nagkakasino, pero ano lang, sugal. Wala siyang maisip na letter C, kaya kasino. Oh, yung mga nandyan na mahilig pa rin, under B! Ay, wala na. Hindi ko na magagawa to, kaibigan na ako ng Diyos eh. Tignan niyo mangyayari. Kaya, pastor, nagtanong sa akin, may mga nagtanong, bakit pastor, may mga nagsabing tumanggap sa Panginoon, pero ganun pa rin ang buhay? Isa lang ang sagot ko, alam niyo kako, hindi totoong tumanggap yan, nagpanggap yan. Totoo ka bang tumanggap? O nagpapanggap ka lang? Kung nagpapanggap ka, walang nangyaring relasyon. Pero kung totoo sa puso mo kanina na tinanggap mo si Kristo, may relasyon kayo. Nawala yung alak, babae, kasino, droga. Akalain mo yan si Brad Noel nagda-drugs. Meron ba sa inyo rito? Droga. Oh, thank you, Brother Noel. Amen? Marami tayong mga members dito. Malala rin. Ayan. Si Brother Ryan, halos maging satanista. Diba, Brad? Oh, kulang na lang na kanyang ibenta ang kanyang kaluluwa kay Satanas. Oh, dating rakista. Alam niyong rakista? Banda, banda rito, banda ron. Nagda-drugs ka rin ba noon? Grabe. Alak. Grabe. Pero sinave ng Panginoon. Oh. Yan ang mangyayari sa'yo, kapatid. May mawawala sa'yo. Pero ang pagiging friend of God, hindi lang may mawawala, meron ka ring magigain. Bakit mo kasi iniisip yung mawawala sa'yo? Ang iisipin mo, yung magigain mo. Sabihin ko sa'yo to, mahirap ang mawalan. Pero mas mahirap na hindi mo ma-experience yung pangako ng Diyos. Do you understand? Halimbawa, alam mo ang mararanasan mo sa Diyos pag nagseryoso ka bilang kaibigan niya, nagseryoso ka, tinuloy-tuloy mo to, anak ka ng Diyos, alam mo may experience mo sa Diyos, guidance. Meron pa bang mas magaling mag-guide sa'yo kaysa Diyos? Pangalawa, protection. Pangatlo, blessing. Pang-apat, reward in heaven. At marami pang iba. Hindi po miserable ang maging Kristiyano. Masaya ang maging kay Kristo. Ligaya ng buhay kung kilala ka ni Kristo. Amen ba mga kapatid? Oh, sana po sa mga bisita na unawan nyo, yan po ang aking maipaglilingkod sa inyo ngayong umaga. At dito nagtatapos ang ating palabas. Abangan ang susunod na kabanata. Kaya, mga kapatid ha, hayaan nyo po kaming pumasyal sa inyong mga tahanan. Kasi nga, kaibigan ako ng Diyos, kaibigan ka rin ng Diyos, magkaibigan tayo. Alangan magkaaway tayo. Amen? Oh, kaya hayaan nyo makapasok kami sa bahay nyo. Today is February 15. Sa mga nagtaas ng kamay, ngayon po kayo naligtas. Ngayon po kayo nagkaroon ng totoong relasyon sa Diyos. February 15, 2026. Amen? So, pag namatay ka, tanungin mo nga yung katabi mo, pag namatay ka, saan ka pupunta? Tanungin nyo nga. Sa taas? Pag namatay ka, saan ka pupunta? Saan kayo pupunta? Heaven. Pakilakas ng sagot. Oh, dito, lakas ng sagot. Oh, yung mga nasa itaas, saan kayo pupunta? Heaven. Dito. Oh, bakit? Kasi kaibigan ka na ng Diyos. Paano ka naging kaibigan ng Diyos? Tinanggap mo si Jesucristo by the death of His Son. Dahil sa kamatayan ni Kristo. So, di ba? Praise God for that. Okay? So, awitin natin yung ligaya ng buhay. May mga candidate for baptism tayo, di ba? O sige, paki-usher nyo na sila. Tumayo tayong lahat.
Ready? Sing. Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manunubos mo. Ang gagawin? Babaguhin ang iyong buhay kung siya ay kakamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. O, di ba? Bakit parang ang lungkot pa rin ng iba sa inyo? Ha? Eh kasi naman, Pastor, may utang pa ako. Pampira, tutulungan ka ng Diyos na bayaran yung utang mo. Amen. Problema ko yung bill. Anong bill? Water bill. Ano pa? Electric bill. Ano pa? Bill. Tutulungan ka dyan ng Diyos. Amen. It's good to be a friend of God. May pangalan ka na doon. Ha? Let's sing that once again, everybody. Sing na. Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manunubos mo. Babaguhin ang iyong buhay kung siya ay makamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Alam ko marami sa inyo ay bago pa lang sa pagpipray, no? Marunong na ba kayong mag-pray? Baka mo jay luwalo ti amuyo, ti kararag ti damdamagek. Would you bow your head? Magpasalamat ka nga sa amin, Lord. Thank you. Pumunta ako dito sa church na to. Thank you, Lord. Ang ganda ng aking nalaman. Di ko alam yon. Minsan kaaway mo pala ako dahil sa aming kasalanan. Pero salamat kay Kristo, namatay para ma-reconcile kami sa iyo. Thank you, Jesus. Grabe, Lord. Ilang taon na lang ako sa mundong ito. Gusto ko namang magpasalamat sa iyo sa buhay ko. Sapagkat ang binigay mo sa akin, buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Grabe ang pag-ibig ng Diyos. Kung wala kang naramdaman na ganyan sa kapwa mo, ang Diyos ang nagpaparamdam sa iyo. Mahal ka niya, and He is your friend. He gave His life for His friends. Panginoon, marami pong salamat. Purihin ang inyong dakilang pangalan. Thank you, Lord Jesus. Hindi kami deserving. We are not worthy na maging kaibigan mo. Pero in-offer mo sa amin ang imbitasyon. Salamat, O Diyos. Maliwanag ang mensahe ngayon na hindi man kami kilala ng mga matataas na tao, pero ikaw ngayon ang kumikilala sa amin. Ang pinakamahalagang persona sa mundong ito. Ang pinakamakapangyarihang persona. Lord, what a privilege to be your friend. In Jesus' name we pray. Amen. Be seated po. Ngayon, for the last 5 minutes, meron po akong babautismuhan. Dito po sa Baptist, liwanagin ko po, ang bautismo ay hindi po nakakapagligtas. Hindi nakakahugas ng kasalanan. Tandaan nyo ha? Sino sa inyo ang tumanggap kay Jesus ngayon? Taas ka ng kamay, tinanggap mo siya. Very good. Kung tinanggap mo siya ngayon, alam mong nangyari sa'yo, lahat ng kasalanan mo, hinugasan. That's true. Paano nahugasan? Binayaran ni Kristo sa krus. Pinako niya lahat dun yung kaparusahan mo. Ngayon, ang bautismo po dito sa Baptist, ayon sa Biblia, ay pagpapahayag. Kaya ang gagawin ko dun sa babautismuhan ko, ano sa Tagalog? Ilulubog. Ilulublob. Yung nasa isip ko ilulublob. Ilulubog ko po sa tubig. Tsaka ako iaahon, Brother Joan.
Kasi kapatid, ganito yan. Ang bautismo kasi, di ba anong ginawa ni Jesus para tayo maging friend of God? He died, He was buried, and He rose again. Ginawa niya yon para maging friend of God tayo muli. Reconcile, correct? Okay. Ang pagbautismo ngayon, ilulubog ko. Bakit? Pag nakaupo, ilulubog. Katulad ng pagkalibing ni Kristo dahil siya ay namatay. At iaangat ko, nabuhay muli. Yun, pagpapahayag ng ginawa ni Kristo. Kaya kung ikaw tumanggap kay Kristo at kaibigan kanya, dito sa ganitong paraan, nais ng Diyos maipahayag mo siya bilang iyong kaibigan. Sa Biblia yan kasi yung ibang turo ng bautismo para daw matanggal yung original sin. Pag nabinyagan ka daw, mawawala yung kasalanan mo. Pag nabinyagan, magiging anak ng Diyos. Hindi po ganun ang aral ng Biblia. Ang totoong aral ng bautismo, ayon sa Biblia, ay pagpapahayag ng ginawa ni Kristo. Kaya po, meron tayong mga kapatid ngayon na magpapahayag sa ginawa ni Kristo sa kanilang buhay. Maliwanag po ba? Oh, baka may bisita dyan, gustong magpabautismo na. Ba't naman hindi? Di ba? Okay, mga niyo po Okay, halika Elaine. Papakilala ko sa inyo si Elaine from Escoda, Marcos. Elaine. Okay? Elaine, kailan mo tinanggap si Hesus Kristo bilang tagapagligtas? January 27, 2026, sir. Oh, Ay, January 27. Kayo ngayon, February 15. Siya, January 27. Dahil sa iyong pananampalataya, kay Kristo na siya ay namatay, nilibing at nabuhay muli, ikaw ngayon ay aking babautismuhan sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Buried in the likeness of His death, raised in the likeness of Christ's resurrection, walk in the newness of life. Sister Melanie Cariaga from Pipias. Sister Melanie, kaano nga inawat mo ni Apo Jesus? November 6, 2025, Pastor. Praise the Lord. Naragsak ka nga imawat? Obvious. Gapo ti pa nang ipaduyak-yak mo ti pamatim ko na po tayo Yesu Kristo, nga isugat na tay, na itanim ka nagungar para ken ka, itangarod kat bautisaran ka, itinagan ti Ama, ti Anak, kan Espiritu Santo. Okay? Na ikanunong anaitanem, gaputi papatay ni Kristo, ket nagungar manen, magnaka iti barong abiyag. Over-excite si Sister Melanie. Thank you, Sister. Ni Brother Alan Pascual. Brad. Alwadan. Okay. Brother Alan. Amuyo halos awan absent na, mabilbilang. Dangatala namin sana ya. Awang kat Ilocos ide. Dakat Cagayan. Brother Alan, kaano nga inawat mo ni Aputay Hesus Kristo nga kas mangisalagan kay manubot? November 19, 2025. Pastor. November 19, 2025. Gapo ti panang ipaduyak-yak mo, iti apo nga isukat na tay na itanim ka nagungar, kat namati ka kenkwana naragsakak nga kas pastor, nga mangbautisar king katinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Okay? Yeah. Na ikanunong anay tanem, kaput ipapatay ni Kristo, ket nagungan manen, magnaka iti baro abiyag. Praise God, Brother Alan. Okay, last but not the least, Brother Nelson from Natba. Panandigit ay taga Banat.
Mag-ingay ang taganat pa. Thank you. Okay, Brother Nelson, kaano nga inawat mo ni Apo Jesus nga kas manubod kan mag-isalagan? November 10, 2025. Pastor. November 10. Magkasunod kayo ni Brad Alan. Gapo ti panangi, bagapo ti pamatim ken ni Hesus Kristo nga isugot na tay na itanim ka nagungar tapno maisilpo ka manen iti Dios ket inawat mo isuna. Itanga ka nito ket bautisaran ka itinagan ti Ama, iti Anak ken Espiritu Santo. Tugo ka, Brad? Okay. Padabdago. Yan. Na ikanunong anay tanem kaputi papatay ni Kristo ket nagungar manen magnaka iti barong abyan. Amen. Ang saya ni Brother Nelson. Oh. Amen. Iyan po ang tamang bautismo ayon sa Biblia. Hindi po yung tradisyon na yung baby bibinyagan, wala po sa Bible. I know it might offend and hurt some of you, but I need to tell you the truth. Walang mawawala sa akin pag sinabi ko yung katotohanan. Di po ba? Amen? So marami pong salamat. Tumayo tayong lahat. Let us sing, I have been blessed. Let's sing the second part now. Second verse, the second part of I have been blessed. Arms that can raise, voice that can talk. Today? Sa mga bisita, na-bless ba kayo? Babalik pa kayo? Parang humina yung nag-amen dun ah. Sa mga bisita, nakatanggap ba kayo ng mug? Say amen? Mahina. Amen? Oh. Na-bless ba kayo? Babalik pa kayo? Salamat naman. We have our respective outreaches naman. Hindi naman kailangan dito tayo lagi sa main. But we hope personally, sana po, bigyan ako ng Panginoon ng pagkakataon, I could visit your homes personally. Gusto nyo bang pumunta ako sa bahay nyo? Mag-pray lang tayo. I'll pray for your family, your children, your apo ko, kung may mga apo kayo.
I will pray for them. Okay ba yan sa inyo? Okay, so let us now close in prayer. Manalangin tayo. Heavenly Father, thank you for being so good to us. After all that happened, na kami nagkasala, na isina kami apugan ka, na tinaminsan nagundaway, nagbaling kam gayam nga kabusor mo o apo. Hanmi man lang inbilang nga kasjay, at hami nga rod ammo, ngam ure hami ammo, napukaw kami, nga magyaman kami o Diyos, hanakam nga inibatan nga namin pinsan. Imay na kami sinarak, arig na, imay na kami sinapol, inted mo ni Hesu Kristo, nga isot agbayad ng day krus, tapno maireconcile kami kan ka. Nalawag apo, amok ka itay damo, kasla question ti panunot ti kaadwan, friend of God, apihanak kadgayem ti Diyos, ngam itan naawatan mi. Ket itamit laeng, agyaman kami, adu digiti imbawat ken Kristo, ket ita nagbalindan, nga may nga gayem iti Diyos. Ket tulungan na kami apo nga bayat ti panagbiag mi tarabaw iti daga, maamamuda kapay ti naununeg ken na isang sangayan. Dismiss us with your blessings. Ay wanam ti panagawid, dagiti kakabsat, agawid na pa'y ti adayo, sapay kumatabalunan da, tay ragsak, ti na-experience dang may panakigimong. In Jesus' name, amen. Happy Friend Sunday! Thank you po. God bless you. Be seated. The ushers will facilitate our smooth exit from the building kasi ang dami po natin. Okay? Sundin nyo lang po yung mga ushers natin.